welcome to my channel, Cheryl and nandito po ako ngayon sa isa sa pinakamagandang view dito sa Erusin, Sorsogon, ang Sagap Rice Farm. Isa sa pinakamalaking rice farm dito sa Erusin, Sorsogon, Bicol Region, ang Sagap. Sobrang pinagmamalaki ko siya dahil sa sobrang ganda at ang mga farmers dito pinapangalagaan ang kanilang lupain, ang kanilang farm. So ayun guys, tingnan niyo po ang aking paligid, sobrang makakamis and proud na proud ako na ipakita sa inyo kung gaano sila ka hardworking and love nila yung farm nila. So guys, and watch this. Sobrang ganda. So ayan guys, ayan, sobrang beautiful talaga. So beautiful life. Beautiful life with this a beautiful place. So guys, so
Nakaka-amaze. Nakaka-amaze hindi lang sa ganda ng view, kundi sa mga taong nangangalaga dito. And yun ang pinaka-importante. Yung nangangalaga. Dahil meron tayo ng ganitong beautiful place dahil sa mga tao rin na nangangalaga dito. And isa sila sa biyaya ng Panginoon. And nature lovers, hope to see, sa mga nature lover, sana mapanood nyo ang vlog ko, the beautiful place here in Erusin, Sorsogon, Rice Farm, Sagap. So guys, thanks so much and sana magustuhan nyo. And sobrang ganda ng view, so much beautiful place, and I love this place. Thank you so much, and God bless us.
some new air, but there is none here. Got a sick feeling I'll forget. Bicol sa Sagap, Erosin, Sorsogon. And so proud na ma-video ko to kasi sobrang ganda. Para sa akin, sobrang ganda. And sana magustuhan nyo ang ganda ng view dito sa Sagap, Erosin, and Sorsogon, and Bicol region. And sobrang ganda talaga. Nature. So green, so clean. Ayan. Ayan. Sobrang ganda. Ang ganda. Kaya nga hayaan nyo na. May tao man doon. Gotta get away now, can't feel a day now. Got a sick feeling like it's okay to be fine, and that ain't right. Gotta get some new air, but there is none here. Got a sick feeling I'll forget.